Hello mga sis! This is Main Terrace ang inyong baklang fating ang inyong susunod na main halin. And welcome back to my channel! Hello mga sis! Okay, for today's video, meron akong gagawin sa aking buhok. DIY tayo ulit kasi medyo pahinga naman tayo sa mga ginagawa kong hair transformation sa aking mga friends. So, ngayon, DIY ulit tayo. So, kasi, pansin nyo, diba, ang tagal kong di nag-upload ng video kasi ginagawa ko is pinapa-fade ko talaga yung hair color ko. Gusto ko na siyang baguhin. Kaya lang, ang tagal niya mag-fade. Tinan nyo naman hanggang ngayon, blue pa rin at saka green. Although, medyo nag-yellow na siya. Ang tagal niya talaga. Kaya natagalan ako mag-upload ng mga videos ko. So, ginawa ko, nag-search ako sa YouTube. Syempre, diba, kahit sabihin mo na marami na tayong karanasan or experience or more than 10 years na talaga akong nagsasalon or nagpa-parlor, marami pa rin naman talaga akong hindi alam. So, yun nga yung problem ko. Hindi ko talaga alam kung ano yung gagawin sa ganito. Yung how to remove the color. So, nag-search ako sa YouTube, tapos meron ako nakitang isang video doon. So, ipa-follow ko yung kanyang video. So, I hope sana hindi siya magalit. Ayan, ito siya, oh. Ayan. Ayan siya. So, same kami ng problem. Bali, on how to remove the hair color. So, yun nga yung gagawin natin sa video na to. Okay, mga sis. So, uunahin ko muna, i-wash ko muna yung hair ko kasi naka-plancha yung hair ko ngayon. O, kaya akala nyo maganda pero dry na to. Kagabi kasi nag-vlog ako nung ibang product na dapat kong gawin. So, ngayon nga, mag-DIY muna ako. So, i-wash ko muna siya kasi medyo ma-oily siya. Para dire-diretso tayo sa procedure. Hello, mga sis! Ayan, nakapagbanlaw na ako ng hair. O, diba? Sobrang makulay pa siya. Shampoo and conditioner yung ginamit ko. Okay. Nakita ko tong video na to sa YouTube ni ayan, dyan na lang. Effie Valdez. Ayan yung name ng YouTube channel niya. Disclaimer po ha. Pasensya na kung ginamit ko yung video mo. So, siya yung pinalo ko para sa video na to. Kasi nakita ko talaga perfect naman yung nangyari sa hair niya. It is currently 9 in the evening and I decided to remove my purple hair dye. I saw this video on YouTube that she used baking soda, purple shampoo, but I'm not gonna use this one. I'm gonna use anti-dandruff shampoo instead. My hair is already purple and I don't think that it will need purple shampoo because it's already purple. 10 volume developer and dish soap. I do not know if this will work but I'm gonna give it a try. Ang measurements niya is equal parts of everything. Okay mga sis, yung mga ginamit yung product is ayan, baking soda. 3% kasi yung ginamit niya doon, 10 volume. So, wala ako noon. So, ginamit ko tong 6% na lang. Dahil ito yung meron ako dito. Itong purple shampoo. Kasi ginamit niya doon is Head and Shoulder kasi since violet na nga yung hair niya. Ako naman, dahil green to, at saka meron akong available na purple shampoo. So, ito na lang gagamitin ko. At Joy. Yan. Tapos mga sis, ito, meron akong biniling vitamins para sa buhok. So, sa video niya, wala nito. Pero sa ibang video na sinundan ko, gumagamit sila ng vitamin C. So, ito naman, vitamin C siguro to sa hair. So, lalagyan ko rin siya nito para ma-protect yung hair natin kasi alam niyo naman, damage na talaga to. Isa pa, yung hair niya doon sa video is tuyo. Hindi ko alam kung natural hair niya yon, pero kasi ako, hindi pa nga ako nagbabalaw ng buhok, kagabi pa yon. Kaya ginawa ko, binasa ko siya. So, a-applyan ko siya ng basa. Okay, magmi-mix na ako ng gamot. Ang sinabi niya sa video, dapat equal parts. Ay, oo nga pala ha. Yung video na to is ginaya niya kay
Sari ba yun? Basta ito na lang yung YouTube channel nung pinalo niya. US kasi yon. So, ako naman, siya naman yung pinalo ko. Ayan, Tagay. Purple shampoo. Enjoy. 6%. Hi! So, ayun na, naka-ready na ako mga sis. At ito na yung pinalabasan ng equal parts nila. She also stated in her video na this won't work when your hair is dyed with box dye. It only works for direct dyes. And Wax is a direct dye. Okay mga sis, ang sabi niya doon sa video is yung gantong procedure hindi raw tumatalab sa hair color na yung ordinary hair color, yung may peroxide. Dapat direct color. Sabi niya doon, ginamit niya is wax, so pares kami ng ginamit na wax. Kaya mas maganda, mas okay, di ba? Wait lang mga sis, nalimutan kong lagyan ng vitamin C. So, siguro mga 2 ganito. Ayan siya. Ayan. So, mix mga sis. Kasi nakikita ko sa ibang video, tablet talaga na vitamin C. Ayun naman, vitamin C siya sa hair. So, siguro okay na rin naman yun. Okay, paalala, first time ko tong gagawin ha. Kasi hindi ko talaga to alam. So, pinalo ko lang talaga sila. So, kinakabahan ako kung ano yung magiging result. Hi mga sis! Yan, tapos na siya. So, siguro, ano ba sabi niya sa video? 30 minutes yata. 30 minutes yata yung sinabi niya dito sa video. Okay, wait tayo ng 30 minutes. Tingnan natin kung magla-light. Hi mga sis! O yan. So, 30 minutes na. So, check na natin siya kung ano itsura niya. Nag-blond na nga siya, in fairness. Okay. Ayun ang itsura niya, mga sis. Oh. In fairness din sa mga green, talagang nag-light siya. Oh. Tapos yung blue naging green naman. Kaya lang sobrang dry na ng aking buhok. Buti na lang may pang treatment ako dyan bago. Okay, ang sabi niya dyan sa video kasi is binalawan niya to. Tapos naglagay ulit siya ng bago. Kasi same kami nang nangyari na hindi pantay yung pagkakalagay ng gamot. Kaya siguro ganito siya. Or siguro dahil, syempre yung green halos mag-yellow na siya eh. So, fade na siya. Pero itong blue talaga ang tibay. Oh. Nag-light naman na rin naman siya. Nawala na rin yung pagka-blue. Pero talagang ang tibay na yung ibang part, no? Okay. Babanlawan ko muna to. Tapos, siguro, isa pa tayong gamot. Kasi sa kanya, 3 beses siya gumawa eh. Kaya, na-achieve talaga niya yung blondie. So, siguro ako twice. Okay, magbabanlaw muna ako, mga sis. Wala na rin namang green sa taas eh. See you later, mga sis. Hi, mga sis! Ayan, nakapagbanlaw na ako ng aking hair. At, ayan ang result ng ating wash out. In fairness, effective siya ha. O, kita nyo naman, di ba? Green na green tong tuktok ko na nung kanina, pero ngayon blond na siya ulit.
Siguro magpo-focus muna ako sa pag-apply ng ano dito sa baba. Kasi ang tibay ng blue ha, in fairness. Ang tibay-tibay naman niya. Oh, ang tibay-tibay naman ng blue. Naging green na siya. So siguro isa pa para maging blonde siya. Kasi di ba yung green tapos naging yellow. So blue, green, tapos yellow. Siguro dapat ganun. Okay. Magtitimpla muna ako ulit ng ganung procedure at mag-a-apply. Hello, mga sis! Ayan, 30 minutes ulit ang ating binabad. At check na natin ang aking hair kung nawala na ba yung blue. Parang meron pa din. Pero parang meron pa din siya. Pero at least hindi na siya hindi na siya ganun ka-blue na blue. Oh, diba? Halos nag-fade na rin naman siya. Okay. Siguro okay na to. Babanlawan ko muna ulit siya. Hi, mga sis! Ayan, laban-laban ko na siya. Tubig lang yung pinangbanlaw ko dito kasi inisip ko, di ba syempre sobrang dry naman na nito. So, naisip ko mag-treatment na rin para, feeling ko humaba yung buhok ko. Nung binabanlaw ko siya ng payo ko, feeling ko sobrang haba na niya. Nag-gravity na siya ng todo. Oh my God. Kakayanin pa kaya ng buhok ko? Okay. Ito yung gagamitin kong pan-treatment. Itong Lamina Maintenance. Ayan. Sakto na rin kasi hindi ko pa ito nagagamit sa sarili ko. Tapos, nakasealed pa to last week. At ginamit ko siya sa isa kong client. Pero ako mismo sa sarili ko, hindi ko pa siya nagagamit. Pero okay naman siya doon sa customer ko. Nagustuhan naman at mabango pati. So, ito yung amoy niya. Ayan, mabango siya. Ayan siya. Puti lang siya. Ito talaga yung pang-maintenance sa mga nagba-Brazilian. Ayan. So, madali naman to gamitin. Siyempre, after shampoo, tapos lalagay mo lang to. Kaya sinabili ko na siya dito. Total, nag-dry naman na yung hair ko for sure. So, kakamayin ko na lang siya, ha? Minutes later. Hi, mga sis! Ayan, ito na yung final result ng ating ginawang. Ayan, makikita nyo, talagang nag-blend na siya ulit yung kulay bago ko nilagyan ng green at saka ng blue. Although, sa mga dulo, meron pa rin talagang mga parang green siya eh, oh. Kasi diba blue, tapos parang green-green pa. So, siguro dapat isa pa, pero mas minabuti kung wag na muna. Or wag na lang. Kasi, masyado na rin siyang mahaba. Parang gusto ko naman siyang gupitin. Kaya, eto, parang gusto ko munang maggupit kahit konti. Trim lang naman. Siguro mga hanggang dito. Ayan yung mga buntot. Kasi sobrang dry na niya, oh. Diba? Talagang bumigay na siya. So anyways, mga sis, ito na yung result ng aking pag-wash out sa aking blue hair. Ayan. 'Di ba? Yung green talagang nabago siya. Bumalik sa dati. Pero yung banda rito talaga,
yung blue naging green naman. Actually, sa video ni ate girl, sa video niya, 3 beses niya raw talaga ginawa yon. So ako, 2 beses ko lang ginawa kasi feeling ko, hindi niya talaga kakayanin ng buhok. Baka masyado na siyang mag-dry. Siguro, sa Brazilian, feeling ko, kasi magla-light naman to pag nag-Brazilian ako eh. So yung mga green na yan, mawawala-wala yan pag nag-Brazilian ako, kaya okay lang. So anyways, hindi ko naman sinasabing perfect at 100% na yung ginawa natin is na-remove yung kulay. But still, na-wash out pa rin niya almost 80%. So, good job ba rin dun sa video na yon ni ate. So, any comments, any suggestions sa aking ginawang video? I hope na sana nagustuhan niyo itong video na to. And see you sa next video, mga sis!